Hi guys, good afternoon. Again, I'm doing an unboxing. My Amazon package just arrived. At buksan natin. At anong laman nito? Yay, excited. Oh my, something happened. What's this? Hopefully it didn't damage. Parang yupi yung box. Ito pala yung sa cover ng seat sa stool. Like bar stool cover. Okay. That's it. Let's open this big box. Big box inside. Ito yung yung lagyan ng mga like charger. Yan siya. Lagyan ng charger battery. Another one. This one is the adapter. Power adapter ng yung bago kong cellphone. Kasi walang adapter yun. Kasama pag bilhin ng phone. Kaya nag-order ako. Ayan. Ayan. Tapos tempered glass protector sa phone ko din. Para hindi siya dasdasan. Dito ay yung wallet. Higpit na wallet. It's like open this. Time out. Yung maliit na wallet. So malaki yung wallet ko. Same color lang. Dito. Siya. Sa wallet. Lagyan ng cards. Tapos ito yung pera. Ito. Nilagay ko na sa loob. Ayan siya. Tapos coins. Ayan. I'm trying to use this. Green siya, green. Ayan. Tapos ito, Limutan ko ano to. Box. I think. Clear na box. Parang, pwede lagyan mo ng mga ano ilalagay mo. Gusto mo ilagay. Ayan. I don't know if I have everything. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I think I have everything. 7. Ayan, nakabili na ako na dati ng dalawa nito. Nilagyan ko ng mga earrings. Kung ano-ano nilalagay ko. Ang ganda kasi siya. Ayan. Ginamit ko na yung dalawa. There's another one. Same with this one, dalawang in-order ko. I want to order this again.
Try natin i-open na. Tapos, may handle parang ano ko siya. Ilagyan mo na. Kailangan mong ano yung handle. Ilagay. Ano siya kasi na ilagay ko na yung iba Ano po siya paglagay. Ganyan. Ganyan mo lang siya. Yan, handle na siya. Handle. Ilagay natin yung iba. Lamig sa labas, guys. Nag-snow na yung other parts of New York. Okay. Like that. Ayan. Tapos this is the last one. Ilagay ko rin yung isa. Ganyan siya, guys. Ilagyan mo ng jewelry. Kung ano ilalagay mo, gustong ilagay mo. Ganda siya. See? Oh. Ito isa dito din. Nagamit ko na yung dalawa. Yung mga laman na yun. Si Claire, nakikita mo kung anong nilagay mo sa loob. Yung mga talaga halongkating kung ano saan mo kunin yung nilalagay. Stock. Hindi mo siya ipatong. Yan, maganda. Okay, guys. That's it for now. Okay. Thanks for watching. God bless everyone. Bye-bye.